الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين ورفع بمكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صاحب الخلق القويم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها المسلمون بأعظم الوصايا، وهي تقوى الله في السر والعلن، فلا فلاح ولا صلاح للناس إلا بتقوى الله، ومن اتقى الله سعد في الدنيا والآخرة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، خطبة اليوم عن صفة من صفات الأنبياء وخلق من أخلاق الصالحين الأتقياء. بهذه الصفة تنال الدرجات وترفع المقامات. خطبتنا عن حسن الخلق الذي أمر به نبيكم صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. ومما يدل على أهمية حسن الخلق ما كان من دعاء نبينا صلى الله عليه وسلم في صلاته، حيث كان يقول: واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف سيئها إلا أنت. عباد الله، لقد امتدح الله عز وجل وأثنى على نبيكم صلى الله عليه وسلم بكمال خلقه، فقال عز من قائل: وإنك لعلى خلق عظيم. تقول عائشة رضي الله تعالى عنها حينما سئلت كيف كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: كان خلقه القرآن، بأبي هو وأمي صلوات الله وسلامه عليه. كان قرآنا يمشي على الأرض، أي إنه عمل بأخلاق القرآن فتمثل آدابه وامتثل أوامره. وكان صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان عليه الصلاة والسلام يقوم في خدمة أهله ويحصف نعله بيده. ومن خلقه صلى الله عليه وسلم أنه كان لا يرى إلا مبتسما، فلم يفارق البهاء جبينه ولا النور طلعته، لم يقهر يتيما ولم ينهر مسكينا، بل كان بنفسه يسعى في خدمة المحتاجين ويؤاسي المنكوبين ويرحم المستضعفين، وكان أكرم الخلق نفسا صلى الله عليه وسلم. قال جرير رضي الله عنه: ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسم. وكان من حسن خلقه صلى الله عليه وسلم إذا مرض أحد من صحابته عاد، وإن افتقده سأل عنه. أيها العقلاء، لحسن الخلق فضائل عديدة وثمرات كثيرة، منها على سبيل المثال للحصر: أولاً أن المؤمن يبلغ بحسن الخلق درجة الصائم القائم. قال عليه الصلاة والسلام: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. ثانياً من ثمرات حسن الخلق أنه يثقل ميزان العبد يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. ثالثاً من ثمرات حسن الخلق حصول البركة في الديار والأعمار. فعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: إنه من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة. رابعاً أن صاحب الخلق يحصل على كمال الإيمان ومحبة الرحمن. خامساً أن صاحب الخلق الحسن يستحق بهذا
بيت عليه ما سمعت من وجود عظيمة، إنما هو ما ابتغى به رحمة الله عز وجل، ثم وافق به الظاهر الباطن. اللهم إنا نسألك صحة في إيمان، وإيمانا في حسن الخلق، ونجاحا يتبعه فلاح. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وحمده أفضل ما ينبغي لجلال وجهه، أحمده سبحانه لا أحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله حق تقواه، فربكم أهل التقوى وأهل المغفرة. عباد الله، يعلموا أن خيرية الرجل لا تقاس بصلاته وصيامه فحسب، بل لا بد من النظر في شيمه وأخلاقه وتعامله مع الخلق. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يوصي أصحابه بحسن الخلق. قال يوما لمعاذ: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فاتقوا الله عباد الله، وحسنوا أخلاقكم، وعاملوا الناس بالخلق الحسن، وأحبوا لكم ما تحبون لأنفسكم. ثم صلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة، على إمام الخلق وسيد المرسلين، كما أمركم بذلك العزيز الحكيم. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله أعلم ما تصفون. الله أكبر. صحف إبراهيم وموسى.
topic niya ay yung pagkakaroon ng magandang pag-uugali. Na kahit ang Rasul Sallallahu una niyang pinisyo na sinabi niya, itakillah husman, wag di sa itang masa na takunan, masa, ikulong ikasan. Sabi niya, matakot kayo kay Allah sa kahit saan kayo nakukul. Hindi yung doon ka lang sa masjid, matakot kayo kay Allah. Tingnan niyo, kahit nandito tayo sa gym, saan naman tayo sa masjid, pero in-apply din natin yung pagkatakot kay Allah. Nandito tayo sa tayo. Then, sabi pa niya, pasundan ninyo ng mabuting gawain yung mga masamang gawain na gagawa ninyo. Hindi natin naiiwasan, every now and then, nakakagawa tayo ng masamang gawain. Marami tayong, kahit sa dila at natin, dami natin nakagawa ng kasalanan. Kunti lang na diferensya, meron tayo kagad na mag-fighting. Kunting diferensya, meron na tayong marites. So, ito na mga gawain natin. Ang solusyon doon, na pasundan mo, ayon sa sinabi, basta na pasundan mo ng mabuting gawain yung mga nagawa mong masama. So every time nararamdaman ninyo na kahit lalakad kayo sa labas kung saan kayo pupunta, yung nararamdaman ninyo na nakakulit kayo ng kasalanan sa pamamagitan ng mata ninyo, sa pamamagitan ng bibig dila ninyo, so pasundan mo kaagad yun ng mabuting gawa. Siyempre ano yun, mag-stick pa tayo, stagpilo na tayo, humingi tayo kay Allah na patawarin tayo sa nagawa natin kanina na kung ano na ginawa natin. So yun, ang ibig sabihin ng Propeta Sallam na pasundan ninyo ng mabuting gawain yung sa mga ginawa ninyo. Then sabi na sa bandang uli, wakaligin nasa Propeta Hasanin. Gandahan ninyo ang inyong ugali, gandahan ninyo ang pakikitungo sa mga tao. Yung gamitin ninyo na pag-uugali, yung magandang pag-uugali na basta, kunting diferensya na lang, mura ka na. Mas maganda
na yung ang i-apply natin palagi yung mabuting pag-ugali natin. Then, describe din Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu na innaka ala khuluqin adhim. Ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, siya ay mayroong mataas na uri, mataas na level ng pag-ugali. The best ng kanyang pag-ugali. Kahit yung asawa niya na si Aisha radhiyallahu anha, tinanong siya kung ano ang pag-ugali ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So sinabi niya na ang khuluquhu al-Quran. Ang ugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito ay tulad ng Quran. So hindi natin kaya yun, hindi natin yung kahit pantayin, hindi natin kaya. Pero at least, meron tayong guidance na alam natin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang isa sa mga perfectong dinala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanyang pag-uugali ay katulad ng kung ano yung mga natutunan natin sa Quran, kung ano yung turo ng Quran, ganun yung kanyang pag-uugali. So we will try our best, we will do our best na magiging ganun na. Kahit hindi natin sa mga kasutan, hindi natin pantayan kahit malayo, pero at least we are trying our best na may apply natin yung ganun. So, ulitin ko, ang focus ng kanyang topic kagay na kanina ay yung magiging mabuting tao. Yung mayroon tayo palaging mabuting pag-uugali. Mahirap ito. Alam natin sa atin. Mahirap talaga yung pag-maintain ng mabuting pag-uugali. Pero walang sinong magdidisiplina sa atin, sa inyo, kung hindi yung inyong pananampalataya. Ako halimbawa, ang dami ng gusto kong gawin. Pero ang nagpo-control sa akin ay ang aking iman. Ang mga tao ay ayaw niyang mamatay bukas. Ayaw niyang may mangyari sa kanya. Lahat. Tapos, ang dami ng gusto niyang gawin. Gusto niyang pumunta sa ganito, gusto niyang mag-enjoy sa ganito. Pero ang nagpo-control sa kanya ay yung kanyang pananampalataya. So, yun yung panghawakan natin na ma-maintain natin na ang pag-uugali natin ay magiging mabuti palagi. Magiging mabuti palagi, mashallah. Pero di ba iwasan yung kunting depresa kahit basketball, masiko ka, talagang gusto mo siya, gusto mo siya sa panatan. Dahil Muslim ka, dahil sa iman mo, na tinuruan ka ng Allah, tinuruan ka ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pag-uugali mo, kailangan gandahan mo. At gandahan mo yung pagkikitungo sa mga kapwa mo. Yun ang siguro ang mga isip sa inyo, hindi ko kaya yung lahat yung mga Quran, mga hadis na na-mention niya, pero yun yung buod ng topic na yung gawin, i-maintain mo yung pag-uugali mo na magiging mabuti ng tao. Kasi sa pagiging mabuti mo, talagang babantugin ka ng tao. Hindi ka babantugin ng tao na ang galing mo yung brother, brother Muhammad, pasakan, nagmumura. Hindi ka babantugin doon. Doon ka babantugin sa napakabait mo. Kahit yung mag-skilla sa driving, yung mga trainer mo, hindi ka niya babantugin sa galing mo magpatakbo ka. Babantugin ka ng mga trainer sa driving school kung gaano ka magaling mag-control ng accelerator. Talagang asal doon ka niya bibigyan ng pagpano. Pero yung galing kakagad naman, hindi ganyan. Inshallah, kaya ko lang tayo. Salamat alaikum. Score 21-14. Makompleto kaya niya ang 3-point play? Yes, sir. Talagang artist mo ngayon, 15-21. Animang kalamangan ng White Team. Padilla ngayon, Padilla. Tapik ang bola, nakuha ang bola. Jojo, napakabilis. Lumalapit na ngayon ang Red Team. Lumalapit na ang Serbian Team. 21-17. Pero hindi magpapapigil siya. Ha? Mahmoud. Okay, 23-17. Gerson yung pinapantay ang maigi. Jojo, nasa kanya ulit. Bola, Gerson. At dito po nagtatapos ang ating tournament at ang nanalo po ay ang Team Yusuf. Maganda po ang laban. Talagang humahabol din ang Team Abdul Karim. Kaso lang talagang na sila sa 3 points ni Ambag.